Nakauwi tayo ng Asbo Vlogs. Naabala tayo. Ano ang makukuha rito? Balikan ko kayo mamaya guys, pagka sinasalangan tayo. Yung sa takip ko pinapara. Ilang beses ko na pinapara to sir, wala naman kukuha dito eh. Next na tayo. Tapos na po yung truck na sa unahan. Sobrang usok po niya. Tayo naman. Sir, ako lang naman sir. Sige lang sir. Talaga sir eh. Pangatmang para mo na lang sir. Ay, kaya niyo. Pinasakan talaga namin sir, mausok eh. Ha? Mausok. Sakal talaga sir. Pinatay na? Oo sir, mausok sir eh. Bakit kayo mahuli sir? Mahuli tayo sir. Mahuli nga yung may usok eh. Ay, lisensya nito, Bong! Sir, para makabiyahin ako sir, ano sir, nakakaya sa pasahero sir. Ano ang pangalan mo? Magagawa mo, operation. Opo sir. Daraken Julius? Opo sir. Red Huta? Opo sir. Hindi naman po sir. Okay. Salamat sir, salamat. Hindi naman ako umangal sir eh. Okay guys, nabala lang tayo. Bye bye.